Ini sabarun wallah so kapaki tidawa kapaki bunuan. Ini sabarun wallah so kapaki bunuh ay sa kumangarinduay. Inun tawad tigyan aaya bu kakapakainian na amay ko sumangarinduay na sirang imanguna aya ibarat yan na sumangarinduay tanong na sirang isumong sa mga Muslim sa pamabaaniran sa mga Muslim o di na makintidewa sila nun na ayaw patot sa mga Muslim na madibisairan na ginawira. Kanaw ba kagiya askurul kurum na apiyas yung mga rinduingan na tiga askurul kurum na di dia nagdibisa na ginawa. Di, kailangan na madibisan ka na ginawa ka. Kadua, giyang kaya askurul kurum na ayat siyapan ayat kailangan nakasiyapaon na katayo li'anna al-muharramat asyaddu min ghairiha min asyuhur. Ayat ibarat yan na diyan kaya radyo na sumanggulaw lang kasi ang mga muharramat o di na mga maasi, mga dusya o di na piya makaharam Allah na sumanggulaw lang kasi natakap dua takap ay equivalentian sa kumapunggulaw lang kasi ikaw kena ubah asyurul kurum. Yun na nintindan na. Ay ibarat yan, nakagiradyo bimanto, na umakanggulaw lang kasi isa dusa, na giyang kaya radyo na asyurul kurum, na aya equivalentian sa ikaw kena ubah asyurul kurum, sa ikaw wanday ni na ibarat, ulan-ulan asafar na dua amyang gulaw lang ako. Makanggulaw lang kasi isa dusa, na ayat timbang yan na dua dusa sa ikaw kena ubah asyurul kurum. Na makanggulaw lang kasi mabusa mapia, na ayat timbang yan na dua mambu mapia sa ikaw kena ubah asyurul kurum. Gitu tinudan no. Gitu ka-importante agyan ka iya asyurul kurum. So tigin so piya makaharam wallah na mitataralo adise ko sala kauron aulan-ulang. Ayaw mana na kailangan na makapinanggilatan si kakagiyan ayaw kapinanggilatan na mitataralo kon kay mestu si ko kena ubah asyurul kurum. Yutoy di amyaw si isagyang kaya kita. Melagi datigyan o mga muharramat apya kaharam wallah o di na sumanga maasi kang beradusa ay kining beradusa kasi wallah. Ay mana na kailangan naginan pinanggilaan. Diyan kay panatigyan agyang kaya mga kang beradusa na piya kadua ka klasik one day ni nakiyaw sayaw na. So kang beradusa na dua ka klase akan timbelian si eko kapenggal bekau. Anto na unon na napaganay ron na biyang putuwa ayat iya pakaberadusan ka na kabenar wallah. Kadua na ayat iya pakaberadusan ka na kabenar o mga manusia. Ay mana na salah kaur ka. Gila ngayon din ni na maasi kaberadusa na miko koneksyonon mito tongpo kun so kabenar wallah mito tongpo kun so kabenar o manusia. Ay mana na gupun ka lali masuk kabenar ka wallah na nakari na sa kanya sekarang ya pedasi sagyang kota maasi na gupun aya kan pulau lang kasi sagyang kota kamberan siya na sagyang kaya mga asyurul kurum na pipikiran ka tay mestu si ko kena ubah asyurul kurum. Nah anto na nagyang kaya mga kabnar wallah paganayron akabnar wallah nagyang kota tigiyan na al-isra'u billah. So kipa na kutong sa ikwallah. Biya kaya kipa na kutong sa ikwallah na lalayon din na pinagdan wag yung takatir wallah sa isa Quran ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim inna allaha la yaghfiru an yushrika bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Kadua ki ang yung na wa man yushrik billahi faqad iftara ithman adima. Ayaw mana na diyan kaya andi ni na syirk billah na ayat yalu yaun wallah na satawa ipanaputunian sa wallah iberadusan yan sa wallah na sabnar amya didig sa kadidig amawatan. Kadua kianu yaun wallah na sabnar amya hanggan buksa dusa amya kanala. Sama nuto na diyan putuwa kipanaputun sa ikwallah na tatarima ang kaaan di kang gulbugang kaun na miya dusa ka sa miya kanala.
Nah, anto na unon, agyang kaya mga share ko billah. Giyang kaya mga share ko billah, dapat sa share, nagyang ko tuwa kang babanog ka, kapanong galuin ka, kapakiring bang nakasi ko Allah. Nah, giyang kaya din na kapag kambubanog ka sa rimbang Allah na igira na ditanwae kaiktira. Nah, awbali su Allah na piyakaw na niyan din sa isa Quran, agyang ko taki aryan yanon sa isa mabubaaya ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ay mana napikir wallah tiru angka ya Muhammad sekalian Allah na isa-isa naman ito. So Allah na dabuwatan so Allah na daban yang saliante isam. Ay mana na daban yang kinua asaliante ya isam. Nah, anto na uno ni kapkelwisi o manusia. Aya kapkelwisi o manusia na higida na dinian katawan na aya katawin niya nun nagtigi na mapia agyang kutam yang gerbekian na taki no babes ande ni na maulog si isa diyang kaya sir. Aya ibarat yan na diyang kaya kapsilibrita si isa diyang kaya disimbir. Nah, diyang kaya kapsilibrita si isa diyang kaya disimbir. So mga eskwela tanong igira na ande ni kappilusinginan sa ikong mga disimbir nag-good na diyan po mga change gift sa ikong mga wata mga change gift na di man ito mapia aya din yang kapia na gito ang iyang po ito sinilibrit ka na mga suranga ka sa agama rin agyang haya mga Kristiyan na piyaw na Rasulullah asa din sa tao pananayanan yang agyang po ito asala kawapag ito na sikirapan sa manong ito na upang makagulaw lang ito, na upang makapamang pagkaw na miya pagkasi sa diyang kaya, mga Kristiyan. Ikadua, na ayakap tulog yun sa share, na katawan tanuwag yung kaya, ande ni nakapsilibrita iran sa isa diyang kaya December, nakagiya sila iran sa iku Isa, alayhi salatu wassalam. So, Nabi Yuda Isa, alayhi salatu wassalam. Nah, tatarimaan niran na Tuhan niran, tatarimaan niran na ande ini na aya pririla tatarimaan niran na aya pumakasunod sa iku surga nagupunggaw no to unod nagupunggaw ande ni na pangpad napipikiran ka amiyaw lugar sa sir kaso Allah na aya pikir yan na walam yakun lahu kufuwan ahad da akin wa Allah salian tiniya na sa katawid da kuwas wallah sa sala ko sa ginawa niya ne ba pikir akate so temporarya Tuhan kate so simbolyo na si sagyang kaya masatan mimanto si sagyang kaya andi ni nakapigis gagya kaya masana kilay tanong asa tanong na di tanong tiro na mapapalataya tanong mga Muslim tanong ugain na maulog tano sa isagyang kanan aser kasabab sa isagyang kanan akap pumangapad tano yung kanan akap silibrita tano sa isagyang kaya December isa lang ay nisapat wagamantan o agama Islam nagupun ka ng gulaw na miya sigurado din amia pakiring bengkak so Allah kakagya aya sababian na bisdas na akat kawankan aya diran ungkas dasla na para sa ikutuhan niran aso tuhan niran na tatarimaan ka akan na uba benar agu kena uba ayat Tuhan sekalian gina ikadua nagyang kutua di kasudasla sa isagyang kaya New Year begura gunung miyaka sakit-sakit tunai tatarimaan tanong sa tanong na mga Muslim tanong na aya awi na akal na apia sa ulan-ulan tanong apia suragun tanong na di tanong katawan o pag-isiran ng antong na ulan-ulan ni manto na tika dia kan katawan antong na ulan-ulan ni manto nagito na ipag-isir ko na Muslim ka uy Muslim ako na nakagyo Muslim ka na antong na ulan-ulan ka na yung magtirya na di na diya katawang ka di ka naman imumurais at isa man ito na Muslim ka na di ka imumurais so ulan-ulan ka ande hindi na kailangan nasabot yung tanong agyang kaya ulan-ulan mga Muslim na giya ande hindi na ulan-ulan tanong agugya inanoy wallah itna asyara syahra kena ubaya inanoy niya na itna asyara syahra na so January taman sa December ginano igira
Natanto amala akap silibrida sa isagyang kaya Disember. Ade ni na Januari. Malunyo mampikira dia kaya kiasa gida dia kaya Januari. Agia kaya mga highway tanong na ya so matatawag sa kanila highway na diturugan. Aya di ka turugan na taman sa mga motor na piya makalarga dito na aya pen apiya makalarga nagyang ko to ang makalala idel ang motor. Na ay ano pen na kento naka ato to yung sakita. Ato na mga day hikman yan ro. Na dini ang katawan nagyang ko to aping ulo na rin na niya kalala adusa. Antononon, pag mayroon na miniberadusa niyang sukad na niyang, kadua na miyala din yan, so one day ni na tao si isagyang ko kakagawi kakagiyan. So kabenar o siringan ka na kinuwang ko. Antonay kabenar o siringan ka. Ayak kabenar o siringan ka, nagyang ko to akapakatuturugiyan, si isagyang ko kagagawi. Na ay panipat ka, si isagyang ko to akuan. Andi ini napiakan larga niya so terakhir, napakaribulusan niya, rolos niya, na namiyakan na ususiringan ka. Ay kala adu sa amya subuk kasi isagyang ko takiapakan niya na ditubun sa taman sa kapita yan. Kapakay pa na, digan niya disisita. Nah, kapakay pengiro kaya murka na niya, trak kaya murka na niya motor. Rudi na, kapakay pa na pengiro pang ninta makras ka. Nagupunta rin makakagir, lialin ka. Ayakin wang ka nagyang ko kabenarian, kagiyan ko katuturugon na kabenarian ito na kagiyan dan kadin panabiyay dan kadin anday ni na siapa agyang ko tuwa anday ni na kabenarian ka nagupunta rin maawalan na pananya keras ka o di na sa mga peduras na anday ni na ini tunay ka wallah kailangan na masyap tang mana nah kapedian nagyang managyan kaya New Year gira nama anakad nagyang kaya Happy New Year. Happy New Year, tapi ada kasong na Happy New Year. Begitu ilmu Islam, miya baya sita makagia Happy New Year. Adi yang katawan nagiyang kutuwa kaya sagidun o saragun na miya ipusotuwa din pagkandun. Di pagkandun, miya ipusman ito. Adi pagkandun. Adi kada agiyang kutasarag ni barat nagiyang kaya 2024 miya ipus. Nabagkasoy. Ito pagkakasoy. Taman sa anteni na bangkit na dunya. Sa apya pang kumasoy sa mga gawin na kay isnin ahad na kasoy o gayon na kanang bagyuto sa oras ang ipos. Kasala ka man. Nakagiya miyay po sa diyang kong taurasyan na miya baya-baya. Adi niyang katawan na ipag-isyaw no to sa isa aluman na amori. Kaya sa diyang kong tawa, kaya po sa diyang kong taurasyan. Antononon, karina. Namanya karaya gagian utakatir Rasulullah adin na tigyan malakat supalo manusia sa taman sa diyon may silgian kaya pa. Antuna diyan kutapat na sa umur kau andeng ngay usal. Sa manuto, nagyan ko tuwami ko sa 2024 na pipikirang ka lang kau to ipag-isya ko uman iminutos yan kung andeng ngay usal sa isang diyan kutapapunadap kasi sa alungan mo. Na hindi ka bubaya ka. Nah, bener-bener. Namanya baya-baya kakak dia kaya New Year. Ada yang katawan namanya kaum yang kaya New Year. So miaulan 2025 na kian batang sok muria. Kian batang sok muria. Ay mana na katiba kadin miya baya-baya sa ini ka baya-baya kan nanti ka alhamdulillah kakak dia ande ini na kian batang sok muria na magana kumatan. Gitu maning isa arde ini na tinudan mana na ini ka pakapia ginawa ka kaya ginawa ka Happy New Year. Kakak dia ande ini na miya dia kaya 2024 kasomyo dengan 2025 miya karanya musing ukubur. Ayah mana dapat na kagia miya ka umaagian kaya beguragun na marata aginawan ka. Nau baka pungi gira-gira Happy New Year. Ayah kiupian ka na dia kaya mga Kristiyan na may Happy New Year ka. Ayah masih kaurun sa ginawa na ada pernah mengatawa silibri tenira. Upama na Muslim ko na mapaparatiya sa ikwala na di magpapakaturog sa mababasa gawain. Di maninindaan sa mga pipi at tigin na ito bagurago. Lalo na pumamasaan niya nakagiyat tigin na bagurago ni Manto na mga arate kakatay so kapyan niya. Agiyanan na din ang perwaw agamantan ng agama Islam. Enoto nakagiya ayas sa bapian. Nagyang ko ta kaya pananayan ng kasi ko mga riduay ka kaya pananayan ng kasi ko surang sa agama na ayaw man na nagyang ko tuwa katawan ka din
ande ni na ayakap silibriteran sa iko wisinanan ang mga ulanunan na pantag sa iko ande ni na Isa alayhi salatu wassalam at tarimaan ka na ubayatuhan ka na so Isa kaayatuhan ka na so Allah isinanan ande ni na ayakamumsa a Muslim sama na ito na di mitatapi ano to nagyang po kada taro ta Muslim na Muslim amiyada agyang po ta sabtiya. Nah, Muslim akyada sa sabut cik wagamannya amay kagyuto andini na dinian bulula. Ino to na ayak kaya iron sa sabut cik wagamannya na ayak pinggul bagian nagyang po kada subuun wagaman na inawaan yang agyang po to iso subuun o andini na agama. Ito isa andini na miya aloy o agama tan o agama Islam amaasi agyang ko takipan ako tong si ikwallah. Napad sakipan ako tong si ikwallah nagyang ko takakuan kasarin bagian. Sama itong nagyang ko to kaya pa mga pedgas isang yang kaya mga andeni na Disember, kaya selebrita ka sa Disember, kaya Christmas ka, nagyang to din tanda sa tiyari maakamanggu ayat Tuhan nga naso Isa alayhi salatu wassalam kakagya sabab samyang pedgatiran. Na ayam ni Abi Rasulullah nasa tigyan sa tao amang peci kumaha lapad salah au apag tahu na pedkira na sama na to nakagiya miyang pedga sa kumaha Kristian na miya pedga min beluika a Kristian adi na itirimaan manusia umum itu si sagya kaya kata tadi si sagya kaya niya nah miyang magmanagir kaya niya na nasumi ni libre ka sa miya dakan mangupaka turu ketika itu berkurang na di katawan na miya dusa ka sa ayak kaya dusa ka na ino makirang gumang di man kailangan baka kirang pamangpan. So agama tan wa agama Islam so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayat pandu aniyan na supaka agyang ko paparangayan mga Yahudi paparangayan mga Kristen supang. Nah, nakagisiran na disiran paaturog sa isa diyang pagkasun dumabubasa gawin. Kagisiran na sa kumabubasa gawin na pumakadal geniran sa mga terakiran na ayaw mambuhay supakon o Muslim na si sagiyang kutwa kagagawi na anday king gulalan niya sa ikong paliugat na datar sa bayang na sibut makatulog. Yun tayo mapia. Supang sirang. Sibut ka makatulog. Kanang ba pinanayan ni sirang? Kanang ba datar yang kaya miyay pusa kaya soldag yang kaya Januari Allahu Akbar. Tumiyang kebelag yang kaya kinidakar sada. Dumiyang yang kaya wang. Anday din na mga kinidakar sada. Na kailangan nasir katanong na upang makaad na mga pamilya tanuron na ukuparon na masiyap tanong may sapar tanong kiran inuto na hukun tanong kiran ni misapar sa isagyang ko takap silibrite ranon na bugyang ko tadiran mabuka pakaturog na pagkasugup silang sa dusa na upang makapamilya tanong sila na maabitino sa isagyang ko toa dusera ginan isa atino ganon sa isagyang kaya aanday na kabnar wallah paganayon na asyir billah kedua, aande nila kabnar wallah seer katano nagyang kutuwa kitunayin tanong sa iku mga paliwat yan. Dan tanong sambayan. Kabnar katano wallah mitin din tanong nagyang kuta sambayan. Kabnar katano wallah minggulalan tanong nagyang kuta sambayan. Kabnar katano wallah manggil bagatan nagyang kuta sambayan kakagyagiyang kanan asambayan na biano iniananan apaliugat ada eksepsyon inun tamu so mga bahisi sa iyang kutakan ini pasiran na gusto kahahay din. Nasip man sa ko mga dito ang naubasiran kanipas, naubasiran kahayd na wajib kiran ito sa apiasiran kesakit na titindigiran ang iyang kota sambayan. Danan purwa wagamatan wagama Islami baya pintir yan na may kap kesakit ka na di kap sambayan. Kaya naman ang iyang kota pintir Rasulullah o pamakas ka a Muslim na di ka kagagaw baka sambayan nga tumitindig ka na sambayan ka umuntod ka. Na di ka kagagaw baka sambayan ka umuntod ka na sambayan ka miigal ka. Sama na to na ayam ya sabut cagian karena akatir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na susabbayang na dabaw exception apia si isagian puto atau si ikukap kesakitian na aya patutong na namakap sabbayang sa apia bedin maka iga apia bedin maka untod upang maka dinian gegaga yang kota kapagugdes na kepakai na magugdes kanyan tayam padepan si isagian kota padiugat kabnar wallah nagyang kutuwa kasugu sa mapiyang nakasapar sa marata. Ayaw mana? Nagyang kaya kasugu sa mapiyang kasapar sa marata nakatawan tanong
amia kapira maadoy wallah sa isa Quran. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Musuh mga pedang mga ayat inadoy wallah sa isa yang kanan Al-Quran. Mana na yang kadang-kadang. Nah, nagyang kaya kasunog sa mapya kasapar sa marata na inaluyanan mambu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa hadis yan saya pikir yan na tingin na man ra'ay minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisani fa in lam yastati' fa biqalbi wa dhalika ad'aful iman. Sad nagtigil sa makailair kanu sa marata falyughayyirhu biyadihi naranan niya noon alimanya. Ayamana na upama kami ay lain kasi pagaling ka, upama kami ay lain kasi karumang ka, upama kami ay lain kasi wataka, upama kami ay lain kasi tunganay ka, antawa unon ka, sisiringan ka, na umiyay lain ka, punggulaw na sa marata na kailangan na magapus ka. Magapus ka. Yun ito yung mana, falyughayyirhu biyadihi. Pagiranan ka sa kanya. Upama ka pinalimut, na pagiranan ka. Sa dinian ka panalimut. Upama ka pumankaw, na pagiranan ka. Sa dinian ka pamankaw. Upama ka ani nafsina, na pagiranan ka. Sa dinian ka pakasina. Upama ka priba, na pagiranan ka. Sa dinian ka pakapriba. Fa in lam yastati, na uding ka kagagagyan ko kapagiranan ka, na pabilisan. Pero angkau, ayap teror kau na tiga pamanku masuk ka pamanku na marata, kaputulang ka sa lima, sina kasuk ka sina na marata, nakalupidan ka. So ande ini na mangagal buka mangararata, dan taruh ka priba, kasuk ka priba na ande ini na haram ini sapar agama Islam. Nah, karena ubang bencu ko, di ay gina ko na madakla, ande kan ganito ay di na pamang pedgasay. Na semua musuh kian ganyan na tingin ayo mapiyang sana nakakuan na miyamang pedaguro dan taragian kaya kiasa gidagian kaya arji agian kaya arji na miya kadang-dagla ande nina miyamang pedun kaad na ayap pinwan na titig na katingin na kagiya sumang ulama na din yang katawan na susakat tau ulama ande nina miyamang pedun na ayam ya sopakian ng gibuan na ulama sa kinisapar. Nah, ugay na din nuto kaande ni na pinggulaw lagi ang kaya ta. Nah, di ta katawan wanto na ni tibigino. Akatawan din nagyuto na ini sapar wagamantan agama Islam. Sa denian nuto pekaya kakagya katawan yan aaden ama ulo beruwa kapangakal udi nakapangisam. Nanaginan ibarat yan. Ubabendai andi ini namanya suku kasoberga siapa mga pedgasay kaya mapipikirkan nanti atong makapamang pedusya kau berkebang kerap na andu kami yang mabangkrap kailangan nabtir engkau agyang ko to di mapia sa isa yang ko to kapunggil bekalian nabtir engkau kakagya di kepakai ubang kaun renang na alo yang kau sokarata yang kau bakalo nakatadman yang agyang ko to punggulolan yan na marata fa illam yastati fa bikalbi na upman nantiku Rasulullah diga bangun teru ayam mana na diga ungkir na dia kota limang ka kebinasaan ka teru angkau na kebinasaan kapan fabi kalbi na bangkat na tigian sa isa giyang ka ya puso ka ugay dan tigian na giyang kota sa isa ka pipikiran kau sa puso ka na ad'aful iman yuti pinakamanubay ang dini na para dia suwan dini na kapusa so kabugay sa diyakat na mga kabenaranan wallah agyang puto akitunay no ay mana nasutam mo na hindi ka pakanisabihin na hindi katan ka okay nagyang kaya ka pakanisab agyang kaya tamo na madak kaya pag-usayaw no mga ulama na ayak kaya pag-usayaw no mga ulama na so mga padigam berarti ang usapos agyang puto so mga padigam na ayak ka pakanisab utamang kiran udi na sopirak aden na miyasib si sagyang kota sokay salakaw din so da miyasib yun amiyaw sarya ibarat na upama kauman sokay at ikusolan na kesibin nagyang kota sokay niya na ayak ang pagkanisabihan na sobra so 30 nagyang kota sobra 30 na nagyutong maninibay din sa na seko rakon o andin na si samiyaw na din na aya rakiran nagyang kota mandu kaya ang pagkanisab utamo
na andi kisapay niya sa 40 na salad dia katiya. Ay mana nagyud to. Na sama no to, nagyud po tong akapakani sa butang ka sa tumugan asarag nagyud ti kap dia katiro. Sumambu so mga ayam na mga dia kaya ugaid na pa mga pagilid na sa isa dia kay masatan man to na aya kalilid na pakani sa ayam sa buin kakagiya. So ayam na andi ni aya kapakani sa biyet na nagyuto so katitalunaw ay mana nabubuga nagyuto upama ka andi na makaraot ani sabsuta muka napipikiran ka dito na kabnar ka to wallah kabnar ka wallah na wajib berka agyang ko to andi na kibgan kasi sa agyang ko kabnar wallah so kabusa nagyang ayasan ay di pa niugat wallah nakabnar na iwala gyang kutuwa kitin kibulalan no ugay na pinaw baka yamiano akabnar wala na naba ande ni naba wala kadi ibulalan no manusia nagyang kutakit ibulalan no manusia na way din kay nito na ka na alam taan nagyang kutakin nito na ka na saka ibulasan no wala kada taragyan kaya puasaw itindig ka puasaan kaso ulan-ulan Ramadan na minitindig ka agyang kutuang wajib ini palibot ka wallah o gayet na subala siya na siya makapagbugi inom siya kung kapagkatalin bang kasi sa anuan amori kanaw ba wallah agyang kutabala siya kaibagay niyan reka ibbalasiyan reka siya sa anuan amori siya sa agyang kutuang oras apagkataling makaroon ada din akasarigan ka amaka liyo-liyo sa isang yang kutamya pagamal ka ini kasuat terkawallah gitu mo ikasarigan ka da abar ka rin bakaw amaka liyo-liyo sa ikumiyang dirbag ka sa isang yang kaya dunia napatsa bakaw berka nasukit tunayin kasi kumakab na terkawallah datarag yang kaya niya pangaluitan nah sukap na haji gimang yang kaya kap na haji kalaawi sabit Allahul haram nalaginan na kabinaranan wallah sa iku manusia amay ko kagaganian askan yan na damakapnay haji amay kami akapnay haji na miya desok kabubaluin yan ng awajib sa isagyang ko tuwa ande ni nakala agyang ko tatamkyan mana na upamakapnay haji skanian na miya uluguto sa sumna bidin mataksun na inoto na uminigulalan yan miya kapnay haji sa paganan na upnay haji peruman na ito na sunaw to. Kada uwon paliugan agya ko takapnay haji yan kasabot sa miya kapnay haji sa tangang sa umanian mingulalan na anday na sunaw. Gito, mga kabnar wallah ipagulalan manusia. Miya kadagdagan sa mga kabnar wallah sa isagyang kaya katatagutan sa isagyang kaya dunia. Nagupuntan man di mapakamayang na nakakarinya sa mga pagdano sa isagyang kutuwa tao adi imasya. Nagyang kutuwa tao adi imasya na napipikiran niya aanday ninas kanyan na madudusa sa ikwala. Nagupuman ayakang gulaw lang ka na sa isagyang kaya mga ulan-ulan asyurul khurum na tayo gusto. Kaya pasang so may bubasa gawin na sumilibre sa bugurag kailangan na makatubad sa ikwang inoto na nakagyapagan na mabuto radyo na ati times 2 times 2 agyan ko to amiyang ulaulan magtubad yan ito sa ikwang ikadwa natanto amiyang kasakit-sakit sa Ginoo ang Muslim kun Muslim kun upama napaparataya na Muslim na sumiyang itubag murag na katawan niya na ulan-ulan na bagurag na di niya katawan na ay marangambis ang usok yason radyo agyang kaya radyo na asgurul khurub. Yun to. Na nagupunin ito, may baga, agyang kutuwang ante ini na mga galbog ang mga pipiya, kaya niyang galbog yan na doon siya, na may times to si agyang kaya oras asgurul khurub. Ikadwa, at tigiyan na maasi, kapma siya, nagyang kutuwa, mitma siyang ka, makapumberadusan ka sa aya ka pakapumberadusan ka nagyang kutuwa ka benar kau mga tao hukuk anas ka benar kau mga tao ang tunap man ka benar kau mga tao pagandayro na usi ko ka siring-siringan na ka benar ka o siringan ka agyang kutuwa ka dilingdan amukan na niya ka benar yan kau kailangan na upamakasakan na anasiringan ka
na nakagia anak siringan kana kabenarian reka agiang kutua alilit dan amu karenanya. Nah, kabenarian reka mipagi nuntulan kaskanya. Karena kagia siringan kanu na dingatungane na tiga nagudit ka tiya kamu pernah bebeng ada dia kaya mga tamu kian ka yang butungannya di kabenarian reka to. Say ko kamu benuin yung siringan ka. Na uko paruna si sagyang ko kada yang sagyang ko tadarpa yang na kailangan na masiap ka. Di ka pa kayo ibang abido pang mamagal. Andi kay ko siya naguminar kayo, langon na tikaw na sung ano si ika, buntungan mga giyang kaya siringanan na sa walay. Adi nga katawan, nagyan po tuwaan din na, kiyang gulaw lang karoon na miya dusa kasi ikwala, nagumiya kang beradusa ka, kasabot sa dang kami bugay si sagyang ko ta siringan ka, agyang po tuwa kabnari. Kabnari ka to siringan ka. Kabnari yang akalilintad ang karnan yan sa isagyang punta kasi siringan nyo. Ubabid na isang siringan ka na kami akasiringan ka na sumya kita ulo niya. Kaya naman, kami akasiringan na tingin na pumiliin na tumuan na siringan. Tumupan so si mabubaling sa kalasan. Kaayaw ko pagkaligyan na pagniya papano. Ayaw ko pagkaligyan na ginagagawin na pagniya lako. Adigiyang kaya sa itamyang tayo sa benderayan ada kibidabdan kapiasot nila sa namagpuman ko. Nagupuro to magulaw lang. Magulaw lang ka, magulaw lang pamilya ka na kailangan na masiyap ka. Inoto, na wajib berkakasiapan kau, kakagiyang ka benar na kau to, siringan ka, sa isagyang kuntuwa kapakasi siringan. Ikapadir, giyang kaya kasuluyan kapamaganta. Nakabenar ka, o siringan ka agyang ko takip paginuntulan kau. Di ka pa kay iba. So siringan ka na ipanik-panik kasi sa agyang ko to mga bidawala. Abang iraw ka agyang kaya siringan akan na giraw manaya. Giyang kaya siringan akan nakateso mga istayliya. Giyang kaya siringan akan nakateso karataya. Giyang kaya siringan akan nakateso mga paparangay nilan. Di! Ayaw patutar ka, nauka parang napagamaan ka. Agyang ko to ang paawingnya. Upang makasusiringan ka, na mailay ka karargenan, karargenan na di ka pa kayo mga lipamanipanik na ito, mataan ka, agyang kaya siringan akan na, bumili na masusuay na kayo ginagagawin, na di sila ni muta-muta nga, di sila ni mubuno ka, kayo magtutusin, hindi ka, yung makalalay ka. Dito mapiya. Sa isagyang ko ta kasirin-siringan. Ayaw patutar ka na di ka tumatiro. Eno to, nakagyang kabenarian na kakapag maangkaw. Sagyang ko to andin nakasisiringan niyo. So, aklumaran nas, kakanak kasi kutamo kung mga taon na kabenariran na kau to. Kabenar na kau madaklataw. Ayaw na di ka pa kayo bakagiya, tigay na ko din, gabayra bukan tawi, na inakalakasiran. Kagupuno to magulaw na napipikiran ka, kabenar na kau to madaklataw, kesekatiran na ka si isa, alungan amawri. Kesekatiran na ka si isa, alungan amawri. Upang makaan na tamo, one day din na siringan ka, na kailangan na masyap ka. Upang makasi ka na ad na authority ka, na kailangan na masyap ka sa tamo madaklataw. Di ko pa kay ibarat na saka na so siringan ka na ad na tamo kiyan naskad ni miyang ilayron sa ukitikan na iya. Kasi atong pnamadakaan margarga siya kaya di to. Di nga katawan na kabnarian na kau to. O di mo muna sudat to. Na kabnarian akasyapan yan sa utamo madaklataw. Ino to. Nakagigupun kadisiapa na sa isa ano ka na mauri na keliman niyan na kau to. Sa isa diyang utapan. Sira tanong na igira na miya kadang-dang lang di pa magigaw na diyang ayakadan to. Di pa magigaw, di tidawa. Manun yung mapikira sa giyang kaya kasasagad di man to, agiyang kaya politika. Kay man to naya sumasagad siya giyang kaya politika na taman sa di ka kaswa. Kesuara isa so pedi nga tingin na di makakandidat to. Tong matigyan na makalabso ka di makakandidat. Karina sa di pa magigaw. Giyang po ka di ka pa magigaw kasi sa giyang po ka dato. Na di lang katawan na giyang po tuwa kiya dato ka na kiya sang gulayang kasarantay ang kailangan namin biya na sukab na riyan. Ang tunaw nun, na giyang po ka dato ang ka na langon anakab na riyan na kasi kung kabubalik ka dato. Upang makabariw ka, na ayaan din nina, kagubiyadan sa anakab na riyan na ka na giyang po tabubariwan ka. Naku na tao sa ikububariwan ka. Malagid yung makaririgistero. Ang tawa ka din nagupunon mabubalik na pepekiran ka at nakabnariyan na ka. Na wajib, nagyang po kapakapayan kasi sa iyang po kapabnariyan na ka. Sumayon. Sumayon na sadya ka lang munisipyo niyang kabnar. Umalang na tawag yung po
ande ini nakipaginuntulan yang kira. So gubernur datarian, so presiden datarian, kena ubah ayah suguhan wagama Islam na mga puman kawang sorot umadang rataw. Kagupon magulaw la, paman kong kasumurang umadang rataw, na pipikirang ka, amya kadang-dang laklim berkasih sa alungan na mawin. Ayun berarti ano? Na upama ka isa ka probinsya. Probinsya Lanao del Norte. Nasa din sa kadakal amabubalingon na langon ande ni napatimutan agyang ko tuwa isa ka probinsya nasa din sa harapon o uman isa kiran nakabinariran sa ikudan to amibigay niya kina. Ginanikan ginagyan kaya ka dito. Inumang uso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayapitiro yan na tigilan na pito aplikasirong anuwala sa ikosirun sirumayan sa isa anong anamori. Pito aplikasirong anuwala sa ikosirun sirumayan sa isa anong anamori. Sa isa giyang po tuwagawi ada kesirungan enun tabuagyang po tuwa sirunga wala ada aplikasirungan enun tabu sa kabayak wala makasirungan. Mana na? Ganito, sirung-sirunga to wala. Ang tunay bitad, agyang po tuwa mga tao sa isa anong anamori sa agyang po tuwa ayaw bitad umangat tao na sekon sa isagyang kutamasan na adna tamansa ande na panintilang suwating yan. Taman sa panintilang suwating yan sa ikukayaw agyang kuto alungan. Ay mana na pigating unsutaw sa tantog na malak ka pigating yan. Taman sa panintilang adna taman salab suwating yan. Adna taman sa pusad suwating yan. Adna taman sa rarab suwating yan. Adna taman sa lig suwating yan. Adna din yan kaplang yan suwating yan. Sa isagyang puto tanto akaranti agyang puto alaman sa isagyang puto amasa. Sa mano to? Natanto to amargan amasa. Tanto amargan agyang puto bitan sa isagyang puto oras. Na ayain na yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pito wa mga tao apakasirong anuwala sa isagyang puto sirong ayan sa isagyang puto oras. Ang tunay paganay sa isagyang putapito, imamun na adil. So, dato mangtol. Ini paginunturan yan. Gupon, so mga dato, na miya dato sila, na sila paginunturan, na di rumapad. Sagyang putapasirong na wala sa sirong ngayon. Ino so mga sahaba na, tantoy na naikal. Agyang kaya ka dato, na basira tanong di pa magigawa. Agyang, ino di pa magigawa, ka nahiran niya. Nagyaman kung tuwa ira narputo umadang lataw na ubar ko dito. Ugaid na miya dito si miya dito. Si miya dito. Na kinuha niyan suwira ay direksyon sa ikosokay niya na takin ubar kung saan madang lataw. Rakong madang lataw. So mga sahabat, ando na ibutadiran. Na ayabtadiran na ikilkiran nagyang kaya ka dito. Karena ubayran di pamagagawa, na ubayran tayo sa irakatan mga pimilay sa ukinto, atong na ikaw ang upanong kaparo na tigil na upama ka di kanto kawan, na matay siya ki ayak, kaya ras miya ka raw pumuntra, upama tigil nga di kanto kawan, na miya paki pagayan ng bidin na manutog. Hati man to na sumasagad-sag yan kay masata, no? Miya kadang-dang kakalabuso. Ketika ngayon mo na kakalabuso, kagiya ki asiyo pakiyan siya ki utok, kagiya siyo pakiyan siya ki ayak, nasama no to na piyang ilayin magusokit, iyaki utok kakalabuson niyang ki ayak. Ginan, andai ni na isa amargin sa isa biyang kaya masata naman. Nato na yung mga sahabat, inamano. So mga sahabat, naswag siya ki niya Sa'id bin Amir, nakagiyang mag-gobernador sa isa Hims, nakagiyang gobernador o Umar bin Khattab yang gobernador sa isa Hims na so Sa'id bin Amir, piyakat tukaw niya, na miyakas gud yung Sa'id bin Amir. Kanang niya bayaw, miyakas gud. Saya miya pero yan natigin na, hey, Amirul Muminin na, baridin na miya, tuon ka. Ay, no, sana na, matuon ka. Ang bilangin ka, gobernador sa isa Hims. Ay, naman na to. Gobernador na miriklam. Sa ini preklamo niya, na puno paman, bada miya to, no, andini na, Amirul Muminin, nasiratan. Upama kabad naman na makawatigin na sa kaki, kung ano nakagawad. Agawad pernah, natingin na sila mati, umasan tigit na. Peray kipgayak. Ayah kipgayak na peray kala yan, nasadya kala yan, tugas bagusan yan. Tingin na ba penonton, hindi bigay na pamagitong aman na tingin, ubang ko din, makapait na peray mapugas tuwak. Na peray may pumagayak. Ande ni na
pansay tayo sa mo. Niya kalala. Natunga tigi na ba ang timbala ka para niya timbala. Nagyuto na kay gobernador na miriklam. Sa ini reklam niya na din semua nagyang utama. Udah pero o marunong hatab agyang ko kakapangasupak yan sa agyang ko kakapangunutan na din semua. Nah, anto na yung gulawla. Na miyakaw masusaid no amir si Sayyida Hims. Na tanto din amiyay lay agyang kutuwarara diyan sa kiya balwin yan apubri. Miyang kubri yung gobernador na miyang kubri. Aya kalinaw sa kiya kubri niya. Nakagiyak ko sugo niya, agiyak ko tasusugo sa tingin na sumano sa ikaw meron umining kung kaya kubrira. Tiruan niyo, na kailangan tamo so ugupya, tabagitan niya. Aya siwa, agiyak ko tasugo, na kay kumakaw masirat sa ikaw, meron umining, so kumarunong hatab na tingin na surat na niyo so kubrira ka. Na ini surat na Allahu Akbar, so kubir na duriran, na ikatalawa pinakadalawan yan ang kubrira. Ikatalo, na gobernador to, na ikatalo pinaka-pobre sa isa Hims. Ayaw kay layaw sa Ibnu Amir na miyakag andin na umarunong hatag na miyakag girawa ahada amiruna. Gi sudah tuyo, tigilan nawa. At tigaw pa nga na sudah tuyo na pobre, inong yung tira pobre. Na ayaw minister bagagyan ko tamang at nasusunod niya na tingin na sigad supira niya tig na gawi na sigad kami sa ikudar pa yan na din nagkilay meron aapoy aba mabibiyag. Aapoy aba mabibiyag. Sa manitong na ayaw din gulaw lang na diyan ko ta sa Ibnu Amir na apya din niya kakan na asar ka makakan sa mga pagtaw niya. Berami ganyan ini mga puasa sa isa diyan ko ta tanday api pinagawi. Enoto, na aya din niyan ipusa, na kagyagyan ko to kailay niyan sa karoon ni sa isa diyan ko ta mga pagtaw niya. Nagyuto, diskan niyan ipusa. Ano sa iko mga tabi ay, di ako kalipat na at nagigatiro. Sa suatigyan suingan na ilayang ka. Nagupo na tigyan na pobre suingan, pobre so pagtaw na kawasak sudah to nakarina sa marata sudah to yan. Gupuong kon pobre so pagtaw na kawasa sudah to nakarina tigyan sa marata sudah to yan. Nagupuong malatigyan kawasa so pagtaw na pobre sudah to nakarina sa mapiaso dito yan. Hindi tanong kung sadya nga yung masaptan may man to. Anto na yung mga bubita din, umaday ba so baad na dito ang pobre? Kilay kami dito ang pobre. Ayaw ko ginawa na napirto na pobre, nagyan ay mga sulutan, kakagita sukay ni. Yan ay mga bayalabi. Yan ay andin na mga kadetutan sa isang rana. Na nasukman so kadeto sa isang yung gobyerno, na kilay nga pobre ka na mong kawasan. Nasama nito na kari na sa di mapiyaso detutan. Ano pa ay sa katiro, o mga fukaha at tigyan na ilayang ka suingan. Nagupo na tigyan suingan na anday ni na kararagnan so pagtawron. Nandag ka so mga tigaw ang mga pagtawpunan kudilan kapagakan na ayat tigyan apatot na putulan sa lima sudah to irang. Kaya to na naaya ka putuliron sa lima na ino di makapamanko sa mga pagdaw niya at sabot sa kanyan malatigo. Yun isang aande nila kaya ano yaon one day nila mga fukaha. Sa manutong na ayam niya sa mutsi sa giyan ko takatiruyang na ayam na pagilayin na suingan. Nagpupunda ka so di mamanko sa ikong mga pagdaw na ayaw puputulan ka na ba ayaw putuli sa lima na sumyaman ko ayaw putulan sa lima na sudah tuira ito nakagiya ayar dalawan yan at ko na sudah tuira na sisag yan kaya masartan naman to tabi yan na ayad na kalilin na sumasagit sisag yan kaya masartan naman to yan kaya maulaw na sisag yan kaya kapanapipantapantag di ikan dito sisag yan kaya maingit na abatan mo kilay ande ni nakatibubya nagyuto penuto si isakab na o ante nila mga tawag yung kutuwa kailangan na masiyap kasukam kira. Kenang ka pemangkuwa. Kenang ka po sukam na rin. Si sagyang kutuwa ante nila kiyan garo o
O Umar bin Khattab kaya batian niya sa giyang kutwa surat ta ikatalawa pobre so dito irang na yang nasiwa o Amirul Mukminin na migay sa 1,000 dinar, 1,000 dirham. Sa tigiyang kung sa giyang kung susuguno sa Ibnu Amir, kagiyang umaylay niya to hati iso 1,000 na palada niyo ko ande ni na datuyo sa sampay ni ron so salamatan. Sa tiruan ni ron nagyang gaya 1,000 na pag-usar niya na isi ko misisita irang a pamilya. Mana na paggusto nila na ya pamilya na uban niyang bugan sa iko mga pagtaw niya. Paggusto nila na ya pamilya sa kanaubayran bugan sa iko mga pagtaw niyang kakagiya. So mga pagtaw niyan na kaya bugan silang mabu Amirul Mukminin. Kaya kung nakuan miu masih ko sa Ibnu Amir na naman nagyang ko tamiyang tiro sa Ibnu Amir ayan yan kaya sa isagiyan ko ta sa gibuay ni bugayro no Amirul Mukminin na ayam yan tiro yan nagtigyan na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yung kung takya giraw niya na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na sira tanong na ayam sasabutin tanong so sabutin apubati ano na igira adina niya wafat. Igira adina niya wafat na giraw sa tarin na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sama nito nabiyan tiya uto Sa'id bin Amir kagiyang umaylay niya nagyang utasanggi tigyan na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So kung sukyan gawin ng karuman niya namagaan sumagaan na miya kagilawaya Sa'id Sa'id at tigyan kinu gaptir wa so inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bamiyatay so Amirul Mukminin. Bamiyatay so Amirul Mukminin nagtigyan na mas mapanday di sabay yamiyatay na so Amirul Mukminin. Man naman pinad ko nito. Nagtigyan na batiyaban so mga Muslim. Nagtigyan na mas mapanay adi sukyat taba na sa mga Muslim. Tigyan na ato na nagyang kayam niya kapanay. Nagtigyan na menis so dadarkata sa dunia ang kebinasan yan so alungan ta amauli. Menik panik rakata sa giyang kaya walay ta o di na menik penuh-penuh si sa giyang kaya walay ta so fitna. Tigilan to na natigyan na giyang kaya miniuma wa Amirul Mukminin. Ayaw ko na siwa o karuman o sa Ibnu Amir natigyan na din na problema sa ninong asami mataurong na ayaw ko na siwa o karuman sa Ibnu Amir na napin bagi-bagi iya nagyang punta 1,000 sa din na liyang buinan sa Ginoo ni ginawairan sa lamon nilang inipamagay sa giyang punto mga tao aande ni sa isa himas akikarurginan. Mana na initong manikaruman niya no ang tawag ni kikarurginan man sa isa giyang punto oras na inipamagay niyang kirang sa ayaping gulaw lagiyang punto sa Sa'id no Amir na din na liyang buinan aapya sa salat. Karon Sa'id no Amir na din na diyang yanon apya to sa raji sa Ginoo. Yun day kanina saan day ni na ayarak o mga sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyang puto dinan di ikapa na mari sa ayamang pakamu ayaniran nagyang puto kabnar umadaklataw. No kasi sa giyang ayarak tanong aayay gila di pangilaylay di pamimikiran udatok na ando manayay kala iron ang makuha niyang sortiyan na makuha niyang pagsor madaklataw. Nah, nagumpuna na naman gulaw lang napipikiran ka agito na penuto sa kapmaksiyang minik maksiyang ka so ande na madaklataw sa isa diyang punta dan kakituman ng sa isa diyang punta ande ni nakabnariran ka na kailangan na sukabnar na mapakamuayan inoto na kanya sukabnar na kaskatian na kasi sa ano nga na mawin na malong ka man pikiran asa kay barat ataw amay kamantay ka o pamakamadagla sa sakatan na madaglay nakal ka madaglaan din na kinuwang kaso tamukian madagla piyang inayin kasawkituan di manayay kakalangkaon gulalan sa tagal gulalan sa ande ni na di mabiyang na di kakatawan na dito na kapnarian berkauto makatani mo makasing sa ano na mawin na sigat na niyang raka gila ikadua kapmasya paganayon ito na sukabnar wallah ikadua apat si isang yak po ito kapmasya na sukabnar manusia sa ikupipapantag niya raka sukabnar manusia na kailangan
na may paginuntulan kas kanya. So benar manusia na kailangan nakabibian kas kanya. Apiapan kana ubang kanong detar sa agama na may kasiringan kano na kailangan na may paginuntulan ka. Ibarat yan na, siringan ka na Christian na kailangan na may paginuntulan ka. Di ka pa kayo ubang ka akala, di ka pa kayo ubang ka trayadura, di ka pa kayo ubang ka pangilay sa upiti kapatayang kao, di ka pa kayo bagiraw man baka pangangal kayo to. Na aya patot terka nagyang kuto, aya may layer ka, nagyang kuto mapiya, aya may layer ka nagyang kuto mapiya, nagyang kuto sa agama. Kakagya so kakile kasi kung introduction kasi sa nagyang kuto agama, nagyuto kakile yung sa mata na sa agama ka ng mapiya. Ano ba datar sa isagyang kaya masatan may manto? Asi isagyang kaya masatan may manto na mailay tanong. Amadak ligira tawa ikubudian agyang kaya agama. Enoto. Na aya sa bapian na kagiya. So, pagawid siya ko agama na di mapiya agyang kutakap kilew. Yun to ande nila sama po. Madakala di sunod siya agyang kaya Islam. So, mga surang sa agama na, pero nakakilanay mo ka di pag-Islam. Mismo sin siya agyang kaya masatanay man to. Mismo sin siya agyang kaya mga derpatanay man to. Na, ibarat to Christian, na di sunod siya ko Islam, ayaw tuwa sabab na kanya, mailay niya, asa kaading niya, diroon a Muslims ka, sa kaading ka di diroon na sa na Muslim ako, na di yun nagkailay agyang ko to, kapya, o kapagin daw sa iko kamo Muslimin ka. At yung ginagi, giyong sa Islam, agyang kaya kwa, andeni na di mapiya, giyong sa Islam, agyang kaya tangakal, giyong sa Islam, agyang kaya tanulis, giyong sa Islam, agyang kaya karatayadan. Nanti mo naman po, ikikintroduce kasi ko Islam sa pirat niya, agyang ko ta sana ka or kay den yan may life, agyang ko ta dito na Islam. Na ayam yang gudaw lang, na ayam ini-introduce o sabuan na su Islam na di mapiya. Ayay barat yan, hindi naman igira, sa isagyang kaya mga Kristiyano, na naigida ayamin ni siringan niya na maranaw na manananggila. Dia pinanggila na maranawanan na may kukuan na niya binasakan niya. Sama na ito, na maranaw, na ayaw masakit ito, naigira ayaw bitiro o sobrang sa agama ang Kristiyan na pinanggila na Muslim. Na kabinasakan niya. Ayaw niya ilan, nasubos sa Muslim na basta maging ngaran sa Muslim na pagkabinasan. Akagya sabab siya isagyang ko ta, binasan ka, agyang ko to, ingaran ka mo Muslimin ka. Nagyang ko to, kabinasan ka, sa isagyang ko to, ingaran ko mo Muslimin ka, nagyang to din ipkubadoy ataks, gyang to din ipkubadoy aladiwan, nagyang to din ipkubadoy aanday nina, kit kagwadin sa isagyang kaiagamatan mo. Agama Islam sabab sa isagyang puta di mapiya araradiyon ang di mapiya adiyon di keng gulalan ng di mapiya adiyon di kagel beka na pamakasay na katanong na mapakamu ayatan wag yang kuntuwa kabinar rakatan manusia dan tartan na sigur-siguran din aya kakile sa isagyang kaya agama tanong na mapiya na kagi aya kakile na mapiya na sumangat tao amag-alang-alang ang kapakay adilan tatarimaan agyang kaya agamantan o agama Islam na matarima iran sa ikukapileran ng sa mapi agyang kaya agamantan o agama Islam managila tanong o ba't tanong kelwis sa isagyang puto si batanong sa ikwallah managila tanong o ba't tanong kelusa sa isagyang puto di tanong kapanganggalbag malagi din so antenin na pitibaba ulit nagyang puta dan tibaba ayak kailangan dartan nagyang puta manisa na magpumagitong yan ang ginawa niyan kakagyan ni subuan daratan wagamantan agama Islam pumagitongan ka ginawan ka sa iko na panudar ka pagkapamagitong pagalitan sa iko Allah yang kaya kaya pangambugetan sa makampata uras yang kaya kaya pangambugetan sa ande na mga katigan sa isang yang kaya agama Islam na mabaluyai ang din na sibatan sa iko Allah na mapadali sa iko pemagitungan apakah pagitong wala ang mga ganbutan ng mga pipiya sa isang yang kaya kapagatan ng mata sa isang mga maurin wa aqulu ma tasma'un wa aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, tanto Maraya. Halo. Halo.
Halo. Halo, halo. Kalau disting mic, kalau Alhamdulillah. Amin. Kita yang memaikan. Kalau disting mic. Halo. Kalau disting mic, 1, 2, 3. Kalau disting mic, 1, 2, 3. Halo, sama niya na video di sisi tagi ngaya sound system tanong. Sama niya na alhamdulillah tanto amara kena bumasa gugu dagi ngaya kaya pamnagatan sa kaya ngaya alim tano asyan alim abul khair batu na sama niya na si tanong mga sa kaya ngaya mga pakaisa. Dan tanto doon na di senangnya ngaya mga bangsa tanong di manggu di mga makinder sama niya na para knowledge na naging ito si Muhammad Alian Palawan siap outrakasan yung ito si Muhammad Alian Palawan di manto di mga makin kalim yung ito mambo yung ito si Nurain El Mangkol salam sa natigin man ko mga tungan ay sa balwi Masya Allah tato atigin na marayag na gumasarugod yung ito mambo yung ito si Nurain Mangkol atigin mambo Masya Allah lagi po atigin man ayo alim mo bitalim ako from Cotabato City. Okay, salam rekanusan mga bangsa misalnya yang kaya Cotabato City, shout out rekanusan yung ito si Nurain El Mangkol. Yung ito yung ito si Nurinsa Imang Utara sama niya guys watching di mga makinig. Yung ito si Haji Segi Soraya Angni Malawi Allahu Akbar tingin masyaallah. Okay, mga pagsamiha sama niya na si tanong sa niya mga pakaisir. Yung ito si Haji Anissa. Siguro na doon tatanungpan ka na si mga pakaisir na banalan salam ng mambo yung ito si Haji Siti Rahma Abdul Hamid sa Europe. Yung ito mababaloy kiturugan si Sagyang Kai turugan tanwa tarpa yung ito Haji Siti Rahma Abdul Hamid si Sagyang Kanana Paris France. Yung ito si Haji Siti Sinaid Abdul Hamid matalang salam arganusan panginta mapipia mangguwa ginawa niyo sa Sagyang Kai yung bilka pa maging yung programa EHB is monthly Islamic seminar yung ito mangguwa si Haji Sir Propaida kami sa Dubai. Okay, pantalan salam kesan manggu Rob si Sagyang Kai Dubai. Okay, Haji Siti Anissa uban at pakai kesan sama niya na nyama sa mga pakaisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gila pakaisa ini ya yung tayo ko tao ba iya siningana. Yung to ay sa abain na kita ri Allah kana to na iba na sa kung kaya di akara-kara ta yan dita. Kasiringan. Oy, ay barat na dita mga putulong kapsa to ni ano. Na natiyakan mag-uas ka. Oh, adi ka bukiswa-swa. Gip mana isang mana seringan pala siningan atau tiyan kung di na ang kubaya yang rata-rata iya data pilih yang kororo sa karamannya. Nah di depan kasulda tiyan na tak kena sa karamannya adinya siya isita na tulis ko na. Dahil kung mana na nisibang na sebar ka to to tayo adu sakit. Allah. Yang kaya kasiring-siringan na adna hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miya kau mau nasa katawa mama kedua kaya panutudon miya kau mau nasa katawa bet kiginahi Rasulullah na yan siringan anak miya rata-rata iraw man ay mga katiro mga na sa kanya natigin na di man ang buyang sa sunat di mamuasapin sa sunat na aya ini sembunyi Rasulullah natigin na aya kaya na neraka tapi di mana yang sa sunat di miya rata-rata ka siring-siring. Nanti nagyup man nanti nagyup ka siringan anak. Na ano man nanti na siringan na miya kapia-pia. Ugay nanti na ayaw din niya simbayan na paliugan tagu ayaw din niya di pusan na paliugan. Na ayaw ni sabaguro Rasulullah nanti na ayaw kiyan mabutuli niya na surga. Sama nantong nagupuga man tega siring-siringan na pananggila ka miyak wang kagian po kanaraka sa api ikan akay parate kailangan na so kasiringan dan masiap tama yang manang tega dua pakai si sagyang mo kan di derulupa na yang mana yang ayakan di derulupa na beniwan na ikiran na paganaya kewingan soma mau na pukul na yang mo takut betul nikah ayat tiru na khutbah nikah dan khutbah tua wasiat
seiko kapangarumah na napikusay no napi miyawsay no nagyang puto ayat ta mutakatir wallah awamin ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Yang puto litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Na ayat na rakar agama agama Islam nagyang puta melintad mukar na mama melintad mukar na gubay sa iyang puto kapakaptiyo pira nagugedeng kiran agyang puto di ikan ginawa dia kaya kadiruba na naad mo miyabati ako nakon katiru at tigyan na sumama nagugud ayam mindiruba ayam mapangaruman yan na dimapi ako na perugan sumama perugan sumama ayam ka perugin nakanya dimapian na dia pun tua tuju lega babu wan lang dinna sinta lang na giraw manaya ikwan nah sip masih sagia pun tua kapumiliran na ayam musawir daru sosi ko kang no pai pag nairon na yang maptiro agi yang pun tua kasibar na ay mini musawir ko din pag nairon na sumama upama na kailangan na igira marangit so karumang ka na matakap ko na diyan po ito kapigaw. So mamaw. Basta marangit so karumang kapibay na kailangan na matakap ko so kapigaw. So di ganyan Panginoon di ganyan isisinta. Sabang ka din na takpa diyan po ito agagaw mo. Inutong nakag-yeso ba na normal din aya kuma niyan na sukat tiluyan. Di ka pa kay ibay barat nakagiyam yang karangirangin so karumang ka kay nisisida ka niyan napiato ko mabuhay nisisida ka dito mapiat. So aya kailangan na korekan na diyan puta tiyo kapsibaran makapsibar. Saya kapakapsibar yan nakagiya yang kaya karuman yan na upama kawan na kundes. Rakuraya nanti kita no na makapsibar. Kedua na nagyang puto mama na pumang niyan yan si wallah atau kun wallah si karuman yan sama da yang puto karangit yan kedua to katlo na maad din no nagyang puto ki pengalimok yan si karuman yan ay mana na kana ubang kagi yan karangirangit na ika nungap ke pedih dan yang ngaya desa buban o di na takuring at tidak di aya kailangan na mata kapag agyang punta gugong kau sa agyang punta gugong tinggal din Panginoon ni kagyang miya karangirangin kaayawaraan ubay na aya gumaan yan agyang punta ngari yan agyang punta katiro yan ay maanan natakupan yan no agyang punta pangaling gugong yan no pakalaan yang kira agyang punta kapediyan na aya malap na panagundaman sa isa agyang punta kakwa airan sa komisi sita kailangan nila kagyan gitu naman di no miya karangirangin agyang kaya ba ika makaupa agyang kaya mamana kasitur busa agyang kaya ko ande ni na mga krusik na namada suka sitor na moto agyang kaya mga krusik na kabekas na daban yan na kapipikiras iko kakuyagan na ikira na sobain na kararangin ta detal to upman o bagian puto ba na ayat narkian nagyan mutakarata yan na nag-YouTube ni mapi agyang puto super sekalian kapenian agyang puto gugawnian no ugyang puto dinyan kapanagdaman ni si responsibility niya na amay man ka din na pagupikanan si isagyang puto kaya takapan yan si kulangan taman upaman na kabinarian no na kami tagu nagyang puto kabaya-baya kepakayang yang puto bai na talakan niya saya katalakan niya no nakatalak amafia. So wallahu a'lam bagi nang isa ibang buwan. Nanti sa. Alright, why not? Yun po ito pakaisi ini nasi po ketok ng mga tao. Tigyan ko ito ba pakisin nga lang po na aging namin ito no watak sa natigin sa namin na daan ikata natigin ng tatigin ni Kirkon atigin nato na ito so ato tigin ikata tatigin ko bali ka pa kaya usahan na kanalok siya inipirang no tuwatakan jadi ikata natigin isa namin na da Kirkon kanya kata ni Kirkon na nato na babali ka pa katigin na usahan sa kanimo saron. Yang nak kentukun na ayat narko Islam na ipunibig kena ubah
dentar orang kono mangalok saja pananawag nila sa makata no Talaga. nagugyuto at yan to na miya so na may kasi sumiyulit sa kwarto na rin mikyo kong mananaw na kaya sakya na miya kuwan niya nagyan magkakwa ay mana nagyan ng napkidet na kailangan din nagyan ko takin panginom takin benugunon si ikukirkot sa taman sa katunan niya no upamang andini na diketoon na sa isagyang ko ta kibugang kaya bugang nagkapakaya pangdigyan ng tayo upamang adaman toon nagkapakaya wan na maranya masjid na ron yan nun ibugang sa tingin na no kay ibugang ang siya kami at toon watakan na uba kalo-kalo naman toon ng kirkon so di niyan pag-usara kakay upamang kausaran yan na yang puta kaya usaran yan nun na kanauban yan na amay kayo usaryan na kaya pantagal nakapatay na yang putuwa kausaran yan nun na kanauban yan na kasabot man sa may investigar sa isa aluman na mawiyag yung puta ay man niya pag-usara at na mga at na mato na miya kadarang na office taman sa Facebook kapakayay pamostra kaya katewaan na pagayay sa salamin na uli na so pagkakuan sa Facebook na share niya no kumatunog isa lamin so kailangan din na din yan mo sa kakagiyag mo to ada taroto na ubag kubinasa kamantang sa lamin na upang nangkat na may kadin na pagkato nun na may kakubinasa yan po to pang nanganibarat na ulit na pagkato nun na menugunian sa kasidiga niya no na dentaro mga ubad na mga watailo sa iko mga masika ko pero niya nung ugat sidiga niya nung kakagi sabab sa kubinasa agyan po to wala pumukman na kabalyan so yun to may kadin kubinasa na yan na patutog na diniyan po sa Hindi, lagi tigil na si Inya to sa beach. Oy, sa timeline, sino swimming pool na? Plastic. Plastic, ano sa plastic. Tingnan mga wata, bukan na kaya dito, hindi alam. Ano pero, ano niya tigil, mali pagditagin ako. Hindi kabalik sa Philippines. Okay. Na ibarat pa nagkabakate pamugibid nyo ko. nagkapakayay pamugay niya Ano? o di na ito man na ayaw mapiyaro na invest sa management sa isang kapit na invest sa management na yung natin kata niya sa kanya nagpapag ako masukil kung naan yan pagka yun tayo mapiyaro so di pag-usaraw niya kato nung kasabab sa YouTube na ano ba yun Ano pa guys? Yung ito as isang tapar makan loob. Na din na niya buga ko sa bedi. Na din niya titiro. Na din na mapakil ko na kung saan mo ko diyan ni ka lugar din. Na tama ko sa ta lagi ko sa ta. kaya kaya mo ta kinibuga kaya ron na paganero na ano ganyan niya to. Ugay na sa isang mo ta para maka na nabubuga ka na ko. Nung ko pa mga utakir ko tanya mo. Manong bang pagusara naman hindi man ako ba. Okay, kanya Ferda. Oy, nay lokasi dikat na utakir ko. Ay sama nung na ningaw hito. Nabuga. Nay no karon ako pagusara na pabuga ka no nga sa akhir yan. Na makan mo sukir mo lang tingin so minibuga ka na yan mo. Okay ba? Na si masagyan ko to ka pagusara ka na ay importante na sing ako pagusara ng tapar mo ka. Ako na uba nga kuan nanay no ba ano na pagako sa bala sa gino utakir ko. Now, kami sa mga pagkakabay. Nabay na mga pakisisan mo at mga office. Okay. Sa manayang na alhamdulillah, mula sa nuwaga niya ating tanong, malipan na guntamaan ko, kapag niya sa mga dawa sigaw gama. Siko unano datanong pa ng kapakanhulo na napakasagot siguro ko yung importante ang kalangapan, makapupunsi sa ganyan na iyang mga baik Islam sa ngayong tuhan na agkazam ng isa iya al-Islamia kung kapagulo niyo rin lagi mo ito pagarin niyo Haji City aninali manalapon. Ayaman na niyan, napinakatawa ka nun yan manggo ang mga baisi sa ganyan na kung lilingaran na ayaman lang lagyan na 21 bagay sa na iya dahil babalri so mga bayero ng mga patisiminan napinakatawa ka nun yan, lagyan ka iya ko maalungan na Jumat inshallah pizza Advent pizza January 10 yung ay pumalungan na Jumat gitu na dyan
Ayaman niya na General Assembly ba kaya malain niya seminar, malain niya po mga bai seminar ang may kaanuhan na Joma at sangkil ba sa kanang makita ng mga Abdul Aziz al-Israeliya isa yan ay establishment Bangladesh na Pidoti. Pangatukaon so ni Saul Minad, ni Saul Morosidad, ni Saul Morosidad, so siya niya itong muslimat al-Israeliya, kalawalaman yun ng mga bayan, malang naging kaya at tawag mo ni sa al-Israeliya, ubakan mo na rin nun, yan kaya pumalong Jumaat, January 2025. Ayan, New Year. Ayaman na niya na naging kaya kalilimod yung mga bayan na malaini, pulimulibod kaya nagyan niya po kilingaran na, imbitado ka nun lang, inshallah na at na mga alim mga ulama pagkabagan kano sa Jawa siko gamatano gamay Islam. Yeso istiqbal fi Ramadan ipangalaw si sagyan ay sa Ramadan al-Mubarak kay manan yan na seminar ay para si sagyan ay kapagalawatan si sagyan ay sa Ramadan al-Mubarak. O baka no daray nun ang mga baiko Islam si sagyan ay po lingaranaw ay manan naging etribuan para si sagyan ay adan mabali o kapakadar pa iron sa mga seminar ang mala si sagyan na namada Abdul Aziz al-Israeliya ko oras alas 8 sa Kapipita tama si ko oras kapag kagibinin yaman niya na bali ni mababasa alaman yung seminar yung kazom na isa iyari sa niya. Misalnya bro mga pagsamin na nakatiya ribuan sa kato magyan kaya programatan mo sa dan tanodaan mamangni sa doa sa pakandutan wagyan ni abintan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin. Allahumma ij'al jama'na hadha jam'an marhuma wa tafarruqana hadha tafarruqan ma'suman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la taj'al fina wala ma'ana wala mahruma wala mafruda. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata 'ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar bi rahmatika ya 'aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada sana walalim sa mapisa dunia na sampai sa mga mawari. Alhamdulillah, pantalamatan namin sa ba mga bangsa ni sa kaya puli ni Aranaw kung kaya pamakan ganyor kami si sayang kaya programatan yang kaya mga titano di man kaya live si sagyan kaya programatan okay siya tulubog yung to mga bangsa tano si sagyan kaya social media yang to si Nur Ain El Mangkol, Masya Allah, tinggian lagi po kami si ibang biging mga seminar yung ito si Nurinsa, Mamutara yung ito si Haja Soraya Amni Malawi yung ito si Muhammad Alian Palawan. Okay, salam perkarusan ng mga bagsami, mga pagaremi. Gusto si Mamusi sa yung mga subscriber kami sa na YouTube, sa ngayag kapit kami youtube.com. Padalang salam sa ikan mga po mga bangsami ang mga subscriber, yung mga followers sa yung FB. Sa yung ay narana DXCM Call Radio, yung alim tanong malipanagutaman na alalim kaya ba itong yung gusto bangsa nyo. Kabib kami sa lang kanunyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.